Pilipino, 500, 300. Pilipino din ako. Kailangan mo, hindi ba nakakadaan ang buong pagkakalipahan ng mga Binigay, 500. Pictures. Oh, hindi. Kaya wala kong makatanggal Christmas. Picture. Mali. Sabi ka na na-addict ka sa picture. Yan ang aning lulog. Dalaga? Dalaga o na? Hours later. Hi. How are you? G. G o G. O dito ano? Waiting. Nasa baba na kami. Hindi na kami ta?
the next day.